Pilipinas. Ngayon na, pinangungunahan ni dating Press Undersecretary Robert T. Rivera at ni Lady Eliza, winner of the 2022 Radio and Online Host of the Year Award mula sa Asia Pacific Luminaire Awards sa kanilang segment na Oh My Arms. It's culture, health, and wellness, business at iba pa. Tuwing Lunes at Miyerkules, ala una hanggang alas dos ng hapon, Pilipinas. Ngayon na! Good morning, good morning, good afternoon, and good evening, wherever you are worldwide. At sa loob po ng ating bansa, magandang tanghali, magandang hapon po sa inyong lahat mula Apari hanggang Hulo. At sa araw pong ito, nais po muna nating batiin ang lahat ng nagsa-celebrate ng kani-kanilang mga birthdays today. Hindi ko na po kayo maiisa-isahin. At mamaya si Lady Eliza ang magsasabi ng inyong mga pangalan. Dahil excited po kami sa hapong pong ito na ating segment ng Oh My Arts, It's Culture. Ipipicture natin ang isang multi-awarded designer, high fashion designer. Pero ibibitin ko muna kayo dyan. Meron lang po ako munang kailangang i-announce at hayaan nyo po munang tanggalin ko ang aking face mask sapagkat protected ako ng aking Ozonizer 2C. Ozonizer 2C 3-in-1. Yes, ito po ang aking body armor na nagpo-protect sa akin. At isusuot ko na ang aking, what do you call this? Mahiwagang shades. Mahiwagang shades. Yeah. All right. Nais ko po munang batiin ang ating kaibigan, ang dating national president ng Philippine Eagles, because he's also one of the board of directors sa gagawing Goosey Peace Prize Awards Night. Na yan ay mangyayari sa darating na November 24, that's tomorrow, bukas sa Club na. Filipino, by a sit-down dinner. Inihahambing nila yan, kagaya ng Nobel Peace Prize. Wow. But today, November 23, meron din silang sit-down dinners for the announcement of the nominees. Mm-hmm. At yan naman ay gagawin sa Mela Hotel sa Parañaque. So, pasensya na, Sir Ed, dahil yung date for today, kasabay namin sa show ngayon. Yes. But wish you all the best. So abangan nyo po ang mga magiging awardees ng Goosey Peace Prize. Thank you to Ambassador Goosey for agreeing to be our next front cover feature para sa ating issue ng Pilipinas ngayon na International Magazine. But more than that, because nasa arts and culture pa rin tayo, Miss May, nandiyan ba yung poster natin ng aliw? Because I remember last Monday, we had the founding, president of Aliw Awards, si Miss Alice H. Reyes. Mm-hmm. And nire-remind po niya na nagkakaubusan na raw po ng mga tickets. Ayan, yeah. Aliw Awards Foundation Inc. At gaganapin po yan sa December 25 sa Manila Hotel Fiesta Pavilion. And I have a good news for you. Doon sa mga gustong makita si Lady Eliza ng personal life, isa po siya sa naimbitahan na maging presenter. Wow, exciting. Ngayon ko lang nalaman. Hindi niya po alam. Ngayon ko lang po sa sinabi at ngayon ko lang din po in-announce. So now, may I turn you over sa nag-iisang Miss Universe ng buhay ko. Lady Eliza, take it away. Maraming salamat sa iyo, aking Yusek Robert. Hello mga ka-IZ at mga ka-PNN. Kumusta po kayo? Masaganang biyaya po at umuulan ng pagpapalang araw at buhay ang aking dalangin at pagbati sa inyong lahat saan man kayo naroroon mula Luzon, Visayas at Mindanao, anuman po ang inyong pinagdadaanan. Mayapag at panapon sa Kapampangan. Masanto siyang arem sa Pangasinan. Naimbag ng malem sa Ilocano, marhay na udto sa Bicolano, maayong hapon sa Kabisayaan, Chamacuyab in the Batanes Islands, mayad nga hapon sa mga taga-Aklan at sa ating mga kapatid at kababayang Muslim.
Worldwide, peace be upon you. Assalamualaikum. At tayo po ay mapapanood via test broadcast sa Digital Free TV na IZTV at sa Sky Cable Channel 72 at TV Plus Channel 27 at GMA Afford the Box Channel 32. Available din po kami sa digital TV devices at TV receivers. Mangyari lamang pong i-scan ang inyong digital TV at channel box upang mapanood ang IZTV. Yusek Robert, isang malaking karangalan na makakapiling natin ngayong hapon ang masasabi nating sa English, high fashion designer. Para mahihirapan ako mag-pronounce kasi sa French nung haute couture. Kaya high fashion designer na. Please, mga ka-PNN at ka-IZ, let's all welcome Mr. Olan Roque. Magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat po ng mga nanonood ngayong araw na ito. Yes. I'm so glad na na-invite niyo ako dito for a show. It's our honor, Sir Olan. Kasi okay, balitang-balita daw po from Marikina, si Brian. Oh. Brian Lau. Yes. Brian Lau. Brian na may problem. Mayroon siyang programa. Every Saturday. El Pueblo Publico. Dito. Thanks yes. for watching, and Brian. And of course, nanonood din si Mr. June Burns Singuran dyan sa BLK Venice Grand Canal Mall and BLK Southwood Small. Hello. Alright. And thank you sa aking top galing sa BLK Boutique. Alright. Of course. Ang una nating gustong malaman mula yes. kay Sir Olan yes. is how he was able to start this kind of business, a fashion business, make and curb a name in the fashion world, and then to date, siyang nag-design, nagpapadamit sa some of our mga donyatics. Mga famous, fashion models. Famous so, models what and is, celebrities. Una kong gusto tanungin, sir, what is MUSA? M-U-S-A. MUSA is a fabric. MUSA is a fabric po, made from banana fiber. It's locally made dito po sa atin, sa Davao specifically. MUSA. So, MUSA. I was involved with MUSA just recently lang. I Musa. Thought Tagalog siya sa Muse. MUSA pala is a fabric from banana leaf. Okay. So, but before using this kind of local fabric from Davao, how did you begin or how did you start your fashion business? Career. Wow. Okay. Yes. So ganito po kasi, I started... Siyempre, estudyante muna. I'm taking up BS Zoology before. I wasn't able to finish that course. Uh-huh. Yung tungkol sa designing, siguro nangyari to kasi ang lola ko from mother's side, auntie actually ng mama ko, mother ko. Kasi hindi ko naabutan yung talagang lola ko eh. Okay. So auntie ng mama, kapatid na lola ko, is really good in sewing. Okay. Siya. So from there, kasi nagtayo rin ng shop si mother noon before. Ako balit pa ako noon eh. Basta nakikita ko lang may mga nananahe. Yes. So I just siguro that's the first thing to involve myself in the manufacturing of a business. Clothes. Yes. And then, that time, during my early college days, I was able to be a dancer. Nag-dancer ako dancer. Sa TV before. Wow. Can I mention the company? Sure, sure. Sa Octo Arts Recording Company. Wow. That was 80s, no? Nag-ano kami. Kaso yung group namin, hindi naman talaga nagtagal, pero I was able to dance on television. Mm-hmm. So hello to Mr. Orly Ilacan. Yes, yes. She's a good friend of mine. Yes, really po. Yes, yes. And then, maliit ba, hindi naman ganun katagal. Then, kasi I really love dancing. So, nagko-choreograph ako ng cotillion. Doon ginagawa kong ano yan. And then, eventually, ako nag-iisip ng susuot nila. I just got it from catalogs. Oh, this is nice. This is gawin natin. Then, inaayos namin. Mm-hmm. And then, so there, nag-umpisa yung love ko sa pag-create ng mga damit. Yun. Yun palang naging dahilan, ano? Oo. Tapos naging inspiration ko siya kay mama ko, nanay ko, at saka si Lola. Oo. Tapos eventually,
yung ano nga, yung kasi nga nasa industry ng dancing, so you yes, have laging to magpapalit ng costume. Yes, so that opened doors of opportunities for you. And now here you are, Mr. Olan Roque. Known na kayo sa yes, fashion industry. Dressing up the top caliber models as well as yung mga donya at donyatics. Yes. Not to mention other celebrities then. I was yes, able to dress them up. Ayun. Yes. Ayun. I remember doon ako si yes, si Pia. Mm. Pia when she still she was young. Yeah. Oh, ano, wow. Hindi ko lang nabigay yung pitch. Anyway, okay, ano yun sa Star Magic. Mm, nung nag-artista pa siya. Other artists. Eh, kaya naman siya siguro na nanalo. Napansin. Suit-suit yung creation ni Sir Olan. Mula posible, sa Star Magic. Posible. Oh. Okay, balikan ko lang because going over dun sa profile, you are supposed to one among those who was chosen to represent the country dito sa gagawing New York Fashion Week. Ah, this is in relation to the Musa Advocacy. Kasi oh, po, okay. I have to take the opportunity to thank Ma'am Joy Su. Okay. Ano po, bali kasi there was one time after the pandemic, nag-message sila yung mga sa industriya na sabi, "Oh, Olan, can you participate on an exhibition?" Okay. Mm-hmm. Kasi daw bibigyan kami ng fabric ng Musa and then mm-hmm, we're going to do 4 collections using the fabric. Okay. So at first, I don't know, hindi ko po alam merong recognition pala, may parang sort of contest. Kasi ayoko sumali sa parang na okay, ano. But anyway, nag-participate ako doon. Okay. It was held in Okada. Mm-hmm. So 13 designers, young and other designers also. Tapos it so happened na nagkaroon ako ng balik, may winner, then second, and then third, and then may isa pa. So nasa third po ako, bali. Oh, wow. Kaya na ano ko yung recognition na Musa Design. So doon galing sa Musa Design ang recognition na tanggap okay nyo. Opo. Na first time nyo lang na in-experimento yung fabric na yon na galing opo sa banana leaf. Wow. Maganda talaga. Sa banana leaf. Yes. Speaking about that, Miss Mays, can we show some of this creation? Yan. Yan ang mga creation. Sunod lang, please. Ano po yan? Anong material yan? Muslim material. Yung material. Ayan po, maganda yan. Ayan, pang wedding yan. Ano po, it's tawag ito, parang coat barong. Mixture of, yes, coat barong. Parang coat barong siya. And that is still there kasi gagamitin ko sa fashion show sa Sydney. Ah, dadalhin niyo po yan? Bagay na bagay yan kay Brian. Sa Sydney. Oh, pag sinuot ni Brian na Lau yan. Oh, Brian Lau. So, pogi siya. I-exhibit niyo po yan. Ito po, yeah, made from ano po yan, yung it's material na yan. Parang Indian silk siya. Ah, but it's not locally made. Indian silk kasi ko lang para silk dapat gawa mo rin ng yes, drama. Okay. No, yes, drama. Drama. That's the key. Drama. Yes. Ayan. This is also a pero nakatalikod yata siya. Oh, nga medyo shy siya. Medyo shy. Shy siya. At dramatic. Ah, and dramatic. Mysterious. Anyway, next. Yes. Okay. Anyway, so yun po. Ayan. Organza with a hand painting. Ayun. So organza, tapos may hand painting. May hand yung painting po hand painting siya. Na bulaklak ba yun? Opo, bulaklak. Parang abstract lang siya. Abstract. Ewan ko basta yun ang isip ko lang. Anyway, ganda. Tapos, it's, ayan, that's nakatalikod kanina. Ayan yung nakatalikod. Ayun. Ah, sa harap, para siyang it's ano. Coat barong din. Coat barong siya. Okay. Sa likod, mukhang barong. Sa harap, coat. Ayan, isang barong. Organza with embroidery. Organza with embroidery. Yung kadinete as like. Yes. Ayan, yung kanina yan. Opo. Yes. Wala tayong ano, no, picture ng Musa. Ah, meron hindi po. Tayo meron. We already sila. Nasa ramp. Opo. Later we can show opo that. Oh, kwentuhan niyo po kami sa challenge na encounter niyo. Kasi first time kayo nag-work sa Musa fabric. Mahirap ba or madali lang katulad lang din ng ibang fabric na pinaglalaroan niyo lang? Oo, kasi hindi. Ang Musa kasi syempre, ano, hindi naman siya ganun kadelikadong delikado. Hindi pero naman delikado. Matagal gawin eh. Kasi matagal you have to order the fabric kasi it is weaved by the prisoners. Ah, okay. Prisoners. At saka po yung mga sa Davao. Prisoners sa Davao. Sa Davao. Ah. Tapos ginagawa nila yan. And then saka yung mga katutubo rin. Sila nagtutulong-tulong to produce the material. Ah, and okay. And then ini-introduce po siya sa abroad. Sa abroad. Doon muna bago dito. Ah, sorry? Doon muna sa abroad ini-introduce? Meron na rin po dito. Meron din dito. Pero siyempre, inaano din lang para nga sa Europe. Oo, para makilala. So, no? Nangyari,
nag-participate ako doon, hindi ko nga alam na merong award. Oh. Yeah. And then sabi ko, wow, talagakasama pa ba ako doon? Yes. Sabi ko, hindi. Anyway, the simple, nagkaroon kami sa New York, yung billboard, nilagay nila doon yung mga winners. May mga kaibigan ako, family from other countries, New York, nakita nila. Sabi ko, okay. Sabi ko, yun lang. So then now, they are inviting me and other designers then, to be part of the New York Fashion New York Week. Fashion. Oh. Wow! And this is going to be held early next year. Yes, mga February, I think. Okay. Kaya I will still waiting for the fabric kasi win-weave pa nila. Yes. Yun yung musa. Opo. Ay, yun, interesado po ako malaman, mura ba or mahal? Medyo dahil costly mahirap, ng konti. Kasi mahirap gawin. Mahirap gawin. Para it's, alam daw natin yung pinya yes. fabric. Yes. It's for yes. pineapple. And yes. this one is from banana. From banana. Kasi ginagawa, ang maganda rito, musa is, they can have it on bag, ginagawang bag, ginagawang shoes. Hat. Okay. Hat. Yes, pwede po damit. Yun. So maraming gamit. Pwede siya, matching. Maraming kapag gamit. Kapag gumawa ng musa gown na Pilipinyana, kasama pwede yung bag, po. Kasama yung shoes. At kung coat naman, kasama yung hat. Yeah. Oh, wow. And it was this is a house of Musa. Meaning house to say, Musa. Marami kaming designers involved. Yes. And mostly from Davao. From Davao. They proud na proud sa inyo si Presidente Duterte. Coming yes. from Davao. Tsaka, Vice President Inday Sara. Yes. Ang ano po nito, ako as dito, based in Manila, naging part na rin ng group. So, ng Musa. Kasi, maganda malaman na yung ating common or rampant or ano ba, endemic abundant. Sa atin. And, abundant. Abundant sa atin ng banana. So, banana. Magagamit pala natin. Na damit, bag, shoes, yes. hats, at marami hats, pang iba. Po, wow, that's so good to know. Which yes. is, kaya nga nung nakita ko yung musa, wow, may parang may past, may ano dito, may future dito, maganda. Yes, may future. Bukod sa ano, taga maganda siyang gawin eh, kasi flexible siya kung gawin mong coat, gawin mong barong, yes. okay siya. Not kasi. Matibay po ba? Okay naman. Okay. Hindi naman, siyempre, like, mga barong, siyempre medyo delicate ng konti. Mm. Pero mas ano siya ng konti sa pinya. Pinya is very, very thin. Very delicate. Pero maganda rin ang pinya. Maganda rin. Yes, of maganda course. Rin. As I a product natin, maganda yes. rin. I remember one of the noted fashion designer before, si Pitoy Moreno, he made use mostly of pinya fabric. Kaya yes. yung mga contestants or yung mga representative natin sa Miss Universe, Miss World, puro mga pinyang gown ang ginagawa. Yes. Pero ito na pala ngayon, ang bago, Musa. Musa. And it's coming from banana. Ano yes. po yan? Yung leaves ng banana or yung plant ng banana? So, parang ang, hindi ko pa masyado. Alam, parang yung track yata. Yung saha. Yes. Kasi yun ang medyo matibay yun eh. Yung treadmill fiber kasi. Nakakakita ko nun. Matibay kasi yun eh, yung fiber. I want to visit nga Davao sometime eh. Oh, yes, para makakita yes. rin. Kasi nakikita ko lang sa mga post nila. Yeah. They really do it. Yung mga ano si ako. And it's giving a lot of job opportunities yes. dahil sabi nyo ang mga nag-hahabi nito ay yung mga ating mga nasa Davao Penal yes. Colony, no? Yes, and yung mga katutubo rin. Katutubo, IPs. Yes. Nabibigyan dalawa sila. Nabibigyan ng trabaho. I see. Oh. Alright. Sana nakita natin yung Musa. Ano? Later we'll show hanapin it natin on the mamaya second half. Sa picture, no? Ito lang muna yung patikim. Yes. Si Tart, nagte-text lang. Ano raw ang dessert for the soul mode for today? Oh, yes! Of course. Dahil bago natin makalimutan. Yeah, pinag-uusapan po natin ang magagandang creation at magagandang damit. Pero syempre, bibigyan namin kayo ngayon ng dessert for the soul na related sa topic natin ngayon na hindi nakakataba. Kasi no carbs, no calories. Napakatamis pero sugar-free. No carbs, no calories. Better than ice cream, yogurt, halo-halo, ubi halaya at leche flan. At ito po ay matatagpuan sa unang Timoteo 2:9-10. At sinabi po dito, para sa mga kababaihan to eh, kasi inisip ko kanina, ano bang bagay na dessert for the soul sa topic natin ngayon? At sinabi po dito, ang mga babae naman ay dapat maging mahinhin, maayos at kagalang-galang sa pananamit at ayos ng buhok. Hindi sila dapat maging magarbo sa pananamit at maluho sa mga mamahaling alahas na ginto o perlas. Sa halip,
ang maging palamuti nila ay ang mabubuting gawa, gaya ng nararapat sa mga babaeng itinuturing na maka-Diyos. In English, 1 Timothy 2, 9-10. It is written, "In like manner also, that the women adorn themselves in modest apparel, with propriety and moderation, not with braided hair or gold or pearls or costly clothing, but which is proper for women, producing or professing godliness with good works." Okay naman po talagang pumorma, diba? At magdamit ng magaganda, magarbo. Depende po sa kakayanan at syempre sa okasyon. Yeah. At we're so happy meron tayong magaling na designer na nagdadamit sa mga may kakayanang magdamit ng magarbo at sa aming mga event na kailangan magsuot talaga okay ng magarbo. Ang gusto ko malaman, yes, ano, saan humuhugot ng kanyang inspirasyon, yes, si Sir Olan sa pagkikreate nitong mga beautiful designs na to? Ano po nagpapa-inspire sa inyo? Oh, nagpa-flash na lang yan sa inyo like the genius Einstein, nakakapag-invento siya. Yeah, go ahead, okay, please. Siguro both. Kasi, sir, ganito. Minsan, pag nakasalabas ako, naglalakad, nagtitingin ng mga fabric. Mm. Pag may nakita na ako, may pumapasok sa isip ako, ay maganda itong gawin ganito. Oh, yes. Then, just having the right person with the right design na nasa isip mo, it will, ano, magka-flow siya. Magka-flow na. Ganun so, then, talagang inherent yung parang, gift, ano? Pisa naman, nasa labas ka lang, may makikita ka lang structure. For example, mga design sa building. Building. May inspire ka na, ano? I like this ano structure. Pwede na itong gawin sa costume, sa mga ganyan. Yes, kaya pala yung kanina, yung hand-painted mo na organza, ang ganda, no? Tapos may hand-painting na abstract, ano? Hindi mo iisipin na pwede pala ilagay yun sa barong. Galing. Ganda. Tapos ang maganda din kasi ngayon, dapat yung layering of fabrics. Ako mas gusto ko mag-experiment ng ano. For example, sa suit. Ayan, no, tingnan mo, Sir Ola, no? Ang ganda. Sa suit po, gumawa ako ng suit na merong banig na ganun. Pero ang ginamit ko lang doon yung bias tape. It's a suit. Nagkaroon ng layer. Para nag-weave ako ng, parang kinumbine ko lang sa. Kasi bisa mas maganda yung may layer. Aha, layering at saka may accentuation, ano? Yes, parang may accent yung ordinary, yung barong or coat. pwede kay Yusek pala yan kasi mahilig mag-eksperimento si Yusek sa mga damit eh. Yeah, yung po ba suot ni Yusek may layer? Yung ano na, yung collar. Combination. Sa lapel, sa collar. Ayun. Okay. So parang masasabi ko na ano, no? Inherent sa kanya yung gift dahil pag may nakita kang isang bagay, may inspirasyon like, ka agad like, mapupulot eh. No? Like for example, doon. My first love was dancing, so I do choreography. And choreography and choreographing is an art. It's an art. And then it's a story. It's a telling a story. Yes. Yes, once there's a story to that. Siguro doon din na ano yung pagka-artist side. Yes. sa mga colors, yes, di ba? Yes, oo. Pero ako minsan, ang ano ko lang, minsan takot ako mag-ano ng kulay. Mag-experimento sa kulay? Oo, minsan sabihin ko, ay parang pangit. Pero maganda pala. Maganda pala yung yun na yung kinalabasan, ano? Oo, may ganun, yes, may ganun akong ano. Ako naman, mahilig talaga ako sa kulay. Yes. Mahilig ako mag-experimento sa kulay. In fact, ang motif ng wedding namin, Robert, ay rainbow colors. All colors nice. Of all the colors. Rainbow. Kaya lahat ng mga guests, all colors of the rainbow ang suot. Nice. Kaya punong-puno ng kulay ang aming event. Mahilig ako mag-experimento sa kulay. Nice. Okay yun. So, yung pala. Maze, if the others photos are ready, kasi dun sa other photos, nandun naman yung mga yung ladies. Yung ba yung ano, Musa, nasa runway. Let us check kung naipasa ha, ang photo na iyon. I think, naipasa mo? Si yes, okay. Yes. But when you mention that you get inspiration, tapos from whatever it is that's there and then you get to see. Nung maliit pa po ba kayo, inherent na yan?
Siguro, when for the first time did you get to feel na meron kayong ganitong gift? Okay, as I can remember, kasi we're four in the family. Mm-hmm. My sister and then me and my brother. So nung time, kasi 11 years ang agwat namin nung sister ko, yung sinundan ko. Okay. And I remember one time, kasi tinatanong nila ako okay ba to? Tinatanong nila ako yung parang approval. Kailangan ng final siguro, approval. Since then, kahit pa paano, nagkatulong siguro yon. Yes. And that time, I remember, my sister had a business, parang isa a shop din, parang gift shop. Mm-hmm. So meron silang ready RTW, mga ganyan. Those were the days na nakikita ko yon. Siguro, from that time, yung love ko sa ganyan, doon na siguro po. And then I studied dressmaking and advanced tailoring and dressmaking sa Quezon City Polytechnic. Yes. Parang crash course lang. Yes. Kasi si mother na nanahinga sila, ako I need to have a formal background. Yes. And did you find this a very rewarding or profitable endeavor? Yes, of course. Kaya andito nga rin po. Kaya lang talagang nung nangyari sa pandemic, lahat naman tayo nahihirapan. Yes. Sige po, kwento nyo sa amin. Ano nag-experience nyo nung pandemic? Ma'am. Kasi puro lockdown. This is my third life. Huh? Bakit po? Okay. Tinamaan ba kayo? Last year of April, na heart attack ako. Oh, wow. So, praise God, April nandito po. Kayo ngayon. April, nagkaroon ako ng dalawang bara sa artery. So, dalawang stent, tinagyan akong dalawang stent. That was April of 2021. Last year. Okay, pandemic time. April, May, June, July 1st, my first dose. Vaccine. Okay. First, 11, COVID, severe Delta. Natamaan po kayo. Akala ko talaga wala katatapos mo palang maoperahan. Sabi nga ng doktor ko, kasi daw ang ganda ng recovery ko from the heart attack, kaya na matindi daw ang Delta, pinasok ako. Okay. So I was confined in the hospital for 1 month. Talagang bedridden ako noon. Hindi ako nakalakad. Opo. In bed talaga. Opo. So having the diaper. Ang mother ko po ay 92 years old. Hindi siya nagda-diaper before. Tapos ako, nag-diaper. Sabi ko, wow. Pero that was the time. Sabi ko, wow, si Lord andyan. Yes. Okay. You mentioned si Lord andyan. Yes. Because we have a great healer, doctor, and physician. Yes. And that is the good Lord. Yes. God up above. Na pag hindi nyo pa oras, kahit gustuhin nyo pa, hindi pa rin kayo go to heaven. Yes. Sabihin ni Lord, ops, marami ka pang gagawin dyan sa mundo. So, hindi ka muna aakyat dito, I will give you a lease on life. So, ituloy po natin yung kwento nyo dun sa recovery nyo. Na-COVID po kayo, na-Delta. Siyempre, nasa hospital ako from our place, yung Malita Hospital. Then, pinalipat ako nung doktor ko sa heart center. Okay. Kasi nga, dahil kaka-opera mo pala. Minomonitor ang heart kasi talagang yun daw ang tinitira. Anong Delta? So, ang first diagnose sa akin, bumababa ang platelets, akala dengue. And ang tagal ng result ng swab. Yes. So, nung lumabas na si swab, positive, dinala ako ng heart center, doon ako ina. Ang masaklap nito, talagang ang walang room. Yes. Kasagsagan nun, nasa tent full na lang. Full occupancy rate ng mga panahon na yun. Nasa tent na lang yung iba. Na-experience ko yung ang pagitan namin, mga plastic. Sa kabila ko, may naghihingalo. Sa kabila, may cadaver bag. Sa kabila, mayroon in-intubate. Hmm. Alam mo, sabi ko sa doc, kasi nakatayo pa ako that time. Sabi ko, doc, baka dito ako mapadali. Wala pa talagang room. Alam mo, sabi sa akin, just look up the ceiling, pray na lang tayo. Pray na lang. Because I'm just waiting for the room. Yes, and then, luckily din, nakakuha ng room. Mm-hmm. Pero that time, talagang walang bantay. Opo. So, pagdilat ng mata mo, makikita mo mga astronaut sila. Dahil yung PPE nila, yes. I'm so thankful na meron tayong gadgets. So, meron akong YouTube. Chat. May prayers lang lahat. Prayers, tama and po. Then communication with the family. Yes. Yun lang. Pero talagang wala pong bantay. Pero ang mabait ng mga nurses doon. Kaya saludo talaga tayo sa mga medical practitioners, mga frontliners. Okay. Saludo tayo. Nagwawarma pa lang po tayo at ang kinukwento po ni Sir Olan from passion to a death to life experience. Kaya wag po kayong aalis. Yes. Dahil warma pa lang po ito. At sa ating pong pagbabalik, itutuloy natin because napakahalaga na malaman ninyo na mga
ang mga pinagdadaanan din behind the scene ng mga creator ng glamorous people of the world. So, huwag po kayong alis. Magbabalik po ang Pilipinas ngayon na pagkaraan lamang po ng ilang mahalagang paalala. The time for your convenience is now 1:30. We'll be right back. Pilipinas, ngayon na! Welcome back to Pilipinas ngayon na. This is Lady Eliza, and because we are worldwide, please allow us to greet you hello at random languages. Hola, aloha, avakea, marhaba, guten tag, bonjour, zdravstvuyte to our dear brothers and sisters in Russia and Ukraine. Please know that we are with you in love and prayers. Ni hao, konnichiwa, annyeong haseyo, sawadi, sinchao, prinhaunda, hello! At tayo po ay mapapanood via test broadcast sa Digital Free TV na IZTV at sa Sky Cable Channel 72 at TV Plus Channel 27 at GMA Afford the Box Channel 32. Available din po kami sa digital TV devices at TV receivers. Mangyari lamang pong iscan ang inyong digital TV at channel boxes upang mapanood ang IZTV. Sir Ola, naku, may nagtatanong na gusto na magpagawa. Gusto na masampulan ang inyong galing sa paggawa ng formal wear. Formal gown. Saan mo po matatagpuan ang inyong shop or is it online or paano raw po kayo pwedeng makontakt? And if you do home service, go ahead please. Bali ngayon po, sabi nga sa FB page, may FB page ako, Online Rocky Hot Couture. Tapos po, they can visit my shop at 26 V Bernardino Road, Quirino Highway, Bagbag, Novaliches, Quezon City. Oh. With mobile number 0927-172-1547. Sige, pakiulit niyo po ah, kasi para makuha niya 0927-172-1547. Yes, at saka mamaya po sa siguro sa comment section ilalagay na lang namin. Saka kung they can contact the show lady doon sila siguro. Yes po. Pagka daw po halimbawa malayo siya, kasi Quezon City yung shop niyo, kung nandun siya sa south, ano pa ibang option? Pwede daw po bang magpa-home service? Of course, yes. Pwede po. Pwede. Basta ayos sila namin yung schedule. Schedule niya rin, tsaka schedule ko din para po magtugma lahat. Yun. So, paano pong proseso, no? Pag pinuntahan nyo, susukatan nyo siya. Susukatan din. I do the sketching. Kung meron pa naman, kung meron naman siyang peg ng picture. Ngayon, uso ngayon, nagpapadala ng picture. Yes. May inspiration na. Meron ng, parang ina-recreate nyo na lang base sa signature style nyo. Very easy on our part na rin. Pero minsan, ang point ko lang dyan, akala nung kliyente, siya yun nasa picture. Gusto ko yan. Gusto ko to. Teka muna po, ma'am. Parang hindi pwede sa'yo to. Sa body type. Kapag medyo ganito gawin natin. Sa body type. Kasi minsan may ganyan. Depende. Pero syempre, para ma-fulfill din yung wish list ng kliyente. We will work halfway. Kasi sasabihin ko rin sa kanya kung ano yung pwede nating ano. Kayo kung talagang gusto niyan, I can do that for you kung ano talaga yung gusto mo. Yes. Pero syempre, yun nga. Pero, yung desired result, wag na maasahan. Kasi baka naman yung nasa picture is mannequin. Tapos siya naman medyo medium ang kanyang ano, or nasa heavy side. Tapos gusto niya maging ganon. Tapos magtataka siya bakit iba kapag siya na may suot at saka magsuot. How do you handle that? For example, may client, tapos imagination niya na nandiyan siya sa photo. Tapos itong gusto niyang damit, pas nung sinuot niya na, bakit hindi ako kamukha niya? Baka ang tinignan niya yung video. Minsan po kasi talagang explain mo rin na mabuti. Kasi siyempre, ako nagiging kliyente rin ako in some aspect of ano, kung ano, diba? Dapat mapaliwanag natin na maayos. Mm-hmm. For example, ma'am, eto ginawa ko yan, hindi natin, dapat ganito kasi sinasabi ko sa'yo. Mm-hmm. Pero gusto mo ng ganito, ayan, ganun. Mm-hmm. Tas, minsan talagang, dapat talaga malawak din ang pasensya mo sa kliyente. Dapat i-handle mo talaga ng tama. Parang ganun. Kasi pero may demanding na kliyente. Meron namang, bahala ka. And it will work out okay kasi alam na natin ganun. Yes.
may experience ako kasi I work in Dubai. Yes. Before. Okay. Nag-design ako sa Dubai. Mm-hmm. Minsan may mga Arab na gusto nila ganito, kung ano yung nakita sa magazine, ganun. Yes. Alam mo yun, minsan kung meron silang hawak na aso, gusto may aso rin na hawak. Mm-hmm. Parang ganun. Tawag mm-hmm. na, demotan nyo rin yung dada aso. Dada mo rin yung aso. Pero ngayon, uso na ngayon yes, niya. Yes, diba? Minamahal. Diba? Yeah. Yes. Pero basta ma-fulfill lang yung happiness ng client. At the same time, hindi rin ako agabyado sa mangyayari. Alam mo yun, tipong kahit na nga, minsan, magbe-break even lang ng konti para ma-please ko lang yung kliyente. Yes. Sige, I'll go with it. Basta happy ka lang. At least hindi rin ako hirap. Yes, yes. Alam mo yun? Kasi ang pinaka-bottom line, dapat maging maayos kayong pareho. Yes. Happy kayong pareho. Yung gusto win-win yes. and all-win okay. yes. situation. Sir Olan, ayan ba yun? Yung Musa? Okay. Ayan, opo, yan yung Musa. Ay, ang ganda nga. We had okay. this entry. Kasi lahat ng designers are requested to make four collection of Musa and other four personal collections. Okay. Wow, ang ganda. Side, side. Wait, so type mo yan, only, ano? Only guy eh. Ah, that's a barong. Coat? Barong, barong, coat, barong. Barong. Barong po. No, it's a barong. Barong, it's a barong lang. Na two-tone? Opo, it's made from ano kasi ko lang ano tawag ito, hindi namin pwedeng gawin buong muses. Sabi may, sa amin kasi may combination. Kasi yes. binigyan lang kami ng fabric just enough for the apat na ano. Tapos ikaw apat na bahala. Apat na creation, bahala ka ng bahala ka kumanap nung para match. Sa iba. Opo. Okay, next. So I did a musa combination the other side and the other side here sa lalaki. Okay. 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 Then the other one naman parang sabi ko parang okay siguro gawin natin tong parang ano yung skirt. Yung short siya, then may naka, di lang masyado makita. And then may blouse siya, then naka ano lang na. Yung parang ganun lang. Kasi parang... Mm, parang nudes ang color. And then the other one is a one-piece dress with a long sleeves. And the last one is a sleeves of braided sleeve. Yung parang... Ayun, medyo... Naka-braid po yan. Yeah. Sleeves niya. Parang ang ganda nun, ano? The pants and ano. Yun. Very creative. Tapos ang ano kasi nila dyan, stylish yung... dapat daw colorful eh. Yeah, colorful. Parang colorful. Eh. Yun ang ano nila. Colorful. Yan. Colorful was, na yan. That's the two-piece, a blouse and a skirt. Tapos yung kanyang sleeves naka-braid. Oh. Braided of, dyan. Mixture of organdi and mousse. Yung ano, ang tawag nito naka-layer ni-layer may layering tsaka merong taffeta silk okay minix namin sa pants and yun po yung color para next medyo. Slide please okay, yan yung musa sa USA sa New York. I did that gown and then they pinadala ko sa US and then nag-shoot sila sa Times Square and then they had it on the billboard. Wow. So yung creation niya nasa si Mama Rene Manhattan sa yeah. Si Mama Rene Salud. Maraming mga designers na involved din dun sa Musa. So Musa yun ay makulay na yun. Nag-participate din ba yung kaibigan ko, si Mon Pavila? Hindi po hindi siya. Pa siya. Okay, next. And hello, Mr. Mon Pavila. A photo shoot lang namin yan. Kasi kailangan namin. By the way, I had a group of designers. I built up a small group. One designers okay. club, Odyssey. We composed of my friends, designer. Ilan lang kami. Mm-hmm. And then, nag-shoot kasi kami, parang Filipiniana. Yung una pa lang, ng ano pag-built ng grupo namin. Si Tash Bagayan kay Mayor Tina Diaz. Yes, Bagayan kay Modern Filipiniana. Kaya siya the sexy eh, di ba? Yes. Brian, pakita mo kay Mayor, ha? Mm-hmm. Yeah. Okay. Opo, yan. Diyasan. Ayan naman, wala lang ayan, yan. Fashion shoots lang. Yes, oo. Yan, maganda yan. Bagay kay Yusek yan, ha? Coat barong. Ethnic. Opo, ethnic coat barong. Sir Olan, tingin mo ba bagay kay Yusek yan? Parang pwede okay naman, kasi we work with colors. Titingnan wow. natin kung anong pwedeng kulay. Pwede naman tayo mag-work sa ganyang, medyo grayish, like yung suot niya ngayon, may black and gray. Hanap lang tayo ng mga pattern na medyo nice. Ethnic ang dating. Yun. Ethnic. Ayan, that's dainty. Julian San Jose. Tama. Nag-cover kasi sa magazine before I was invited to dress her up. Hmm? So, yung pong, ano yung mga palamuti na yun sa kanyang mga patches po, neckline? Mga cut lace, flowers. Flowers. Sa magazine, nice. Sa Wedding Insights. And then, I had this as opportunity also to be featured dun sa Wedding Insights before. Ang cover naman po si Ann Curtis. Andyan yan. Okay. I don't know kung na. Si Ann Curtis naman. Yung masaya okay. naman. Refreshing na refreshing tong gown na ito. Ayan, si Julie. It's a fashion si show Julian. Before. Mm-hmm. We had in sa SM, doon sa yung activities. Sa taas. Ah, teka. Bareback ang tawag dyan. Opo, bareback. Wow. Bagay ang kimisiyas.
At saka kay Mace. Yan. Mace. Miss Mace, bagay yan sa'yo. Actually, it's for the debutant. Debutant peg siya. Debutant. Pati yung kaninang picture niya for the debutant yun. Recommendation okay. Before. Opo. Wow. Halimbawa po, Sir Olan, yung isa, yes. Yung in-exhibit nyo na musa na nalagay sa billboard. Kano katagal nyo po ginagawa ang isang pirasong ganun? Eh, hindi po. Yan ang gusto ko rin matakol. Kasi sabi sa dali po, sabi naman si Yas, lalamigin po ako niyan, Yusek. Kasi bareback. True. I totally agree. Lalamigin si Yas. Ayoko siyang masipon. At mapulmonya. Okay. Pero ang ganda daw po nung damit. Sir Salamat Olan. Po. Yes. So, yung gano'n po katagal yung halimbawa yung gano'n na gown okay. na nilagay sa billboard sa New York? Kung talagang wala kaming gawa. Pinagbuhusan ng panahon. Lang, 1 week lang magagawa yan. Talaga kaya po? Lang ang problema po kasi ngayon, kahit naman po sila. Yan no? Opo. Wow. 1 week lang magagawa yan. Kasi depende naman po. Tsaka nga pala, so, yung nilagay ko sa dibdib dyan, it's a tab. Yung tab, yung mga ng soft drinks. Ah, talaga yung tab, po! Kasi yun din ang pinopromote ko ngayon para meron ding tab. Yung ginaganon. Yes, yes. Opo, hindi ako nakapagdala. Sana wallet, mga ganyan ginagawa po namin para magamit din. Para ma-reuse, ma-upcycle. Yes, hindi ko na may recycling pa pala dyan. Recycling and upcycling. Tab ng bat. No. See that yung can? Remember that can? Yung meron kang nililift? Yes. May nililift ka? Na parang ring? Yung ring. Parang ring. Yes, exactly. Aluminum yun, di ba? Opo. Hindi ba magasgas? Hindi po. Matalas? Sayang daw ako nakapagdala. Pinoprocess nila yun na safe. Mabuti. Kasi there was a time nga, binibili yun dati. Binibili yun dati, pinapalit sa wheelchair. Oh, naman sa time na pag nangulekta ka nun. Pero ngayon, sa damit. Sa damit, pwede rin. Pwede, nice. Tsaka wallet, mga coin purse, gumawa kang pang-accessory din. Sayang hindi ko nadala. Talagang anyway, pag-creative ka, as yung question nyo po kanina, yung isang week pwede, kung wala kaming trabaho. Nyo. Ang nagiging factor din ng delay nito, manpower. Minsan ganyan, ang hirap din kumuha ngayon ng tao. Opo. Before, pandemic, mga tauhan ko, nagkanya-kanya siyempre, hindi ko na makuha. Ay, opo, kasi siyempre lockdown, hindi makakapunta sa ngayon, shop. Ngayon, actually, nagbumabalik na. Work from home sila. Binadala ko ngayon from home, nagmeron lang ako doon. Ganun ngayon pa. Pero opo. I'm trying to, na rin. So, sa isa pong obra maestra na ganun, katulad ng in-exhibit niyong Musa, mga ilan tao pong involved para matapos yun? Meron kayong mga assistant, siyempre, na gagawa. Yung ganun, yung ganyan, hindi naman ganun kasi ang matagal lang namang i-construct dyan yung beadworks. Kung magbe-beadworks. Kaya lang itong Musa, hindi naman kami naglagay na kasi ang pinapakita namin dyan yung fabric itself. Yun. Okay, so dyan po, ang ginagawa ako personally, maglalagay lang ako ng mga accent na mga pwedeng made of wood na beads, pwedeng may konting sparkle, hindi talaga yung fully beaded na mga gowns. Kasi pag yun po matagal, yung talagang fully beaded. Pero yan dyan sa Musa, kung may ma-accent lang ng mga wood beads, mga pink, hindi naman ganun katagal. Mm. Tsaka ang gagawa dyan, 2-3 tao. Ayun. Okay. By the way po, para sa ating mga taga-subaybay at taga-panood, bakit po namin pinipicture ang ganito at nilalawakan namin ang discussion tungkol dito? Dahil gusto po nating i-promote ang sariling atin. Yes. hindi alam ng iba, kagaya nun, no? Yung tab pala dun sa soft drinks, pwede palang magamit. At yan, kagaya naman din ng mga fabric na abundant pala sa Davao. Yes. These are being showcased in New York, which is one of the fashion capital of the world. Which means gawang Pinoy. Proudly made in the Philippines. And that's by Filipino designers. Yes. Diba? And because we wanted to showcase our creative talents ng ating mga designers, at the same time malaman ng mga ibang taga-Europe o ibang ibang bansa na pwede silang kumuha ng mga raw materials na marami dito sa atin. Yes. And sir, meron ito, add-on ko lang po. Actually, this is Musa, House of Musa by Ma'am Joy Su. Tapos po, New York na. Then by February ang New York Fashion Week. And then magkakaroon din po ng September sa Europe.
Oh, kita nyo na. Totoo po. Meron na po. Naayos na po. Sunod na sa London. Meron na po. London, here we come. Yes. Mm, so po. Wow. May September daw po, yun ang sabi. Pero inaayos-ayos pa. Pero I think it will go a long way. Maraming makakarating to kung saan-saan. Kasi maganda po ang Musa. At saka okay din po yung House of Musa, yung organization nila. Yes. Okay, that's very good news. So that makikilala sa buong mundo ang talino, galing at creativity ng mga Pinoy. Pinoy at designers. Raw material na pwedeng iangkat mula sa atin. Yes. At pwede natin i-export. 32 days before Christmas po, kung napapansin nyo, sobrang traffic na uli. Kasama na po dyan ang Christmas mood at Christmas holiday season. Sir, marami naman bang nagpapa-order sa inyo for their Christmas parties ng mga kanya-kanyang house? Eventually, yan po ang ginagawa ko ngayon Mga parties na ngayon ang gusto nila, mga Hollywood. May mga theme. Iba-iba. Lavish. Maganda rin kasi nasa-challenge ako dun sa creative. Yes. Dapat may mga avant-garde, mga ganyang design. Gusto ko rin yun Kaya lang matrabaho. Pero maganda. That's why, alam ko na busy-busy kayo. Kaya naman yung kaibigan namin, ang Queen of Wands, si Miss Elizabeth. Victoria. Nagyan naman sila ng allowance dahil napakarami sa mga kaibigan niya na ipi-feature sa coffee table book na lalabas soon ang gustong magpagawa sa inyo. Yes. By the way, nanonood rin sa atin ang management and staff and sales force of Life Formula Synergy Inc. Led by its president, Ms. Juvie Bautista de Hungria and Mr. Erwin de Hungria. Of course, belated blessed happy birthday to Mr. Clean brother, Mr. Michael Bernardo at sa kanyang better half na si Mrs. Michelle Martinez Bernardo. Again, hello to June Bern Singuran of BLK Southwoods and Venice Grand Canal Mall. Hello also to Ms. Ermi Retuerto and Ms. Elizabeth Kadasho, thank you for watching. Oh, pasalamatan ko rin. And of course, ang manager ng BPI show sa Kapitolyo, you will recall na yesterday, despite na maraming mga customers, inasikaso kagad tayo. Led by their manager, Miss Ellen Tiki. Assistant manager, Charlotte Cabanilla. At of course, si Miss Daisy Bansuela na inasikaso kagad yung transaction ko together with Miss Justine Gamba. So sa ating pong mga taga BPI Show Boulevard Kapitolyo, marami pong salamat sa efficient handling and services. And thank you for watching dyan sa Nara, Palawan, led by Miss Rowie Vergara and family, April Dico and family, at ang kanyang mga kaibigan na pogi daw, sila Dister and Jason? Yes. Yun. Pinapanood tayo mula sa Palawan, from Aparito Hulot, back to Palawan. Alright. So, okay. We're nearing the end of our program. Ganun kabilis, Sir. Actually, matagal pa. Marami pa oras. May announcement pa kasi, no? Yes. So, 32 days before Christmas. Sir Olan, ano yung pagka halimbawa magpapagawa daw sa inyo ng gown? So, dapat mayroon siyang window time of mga 2 weeks? Ganyan po ba? 2 weeks. Pagka yung may event siyang pupuntahan or kakailanganin niya ng damit, at least 2 weeks. Pinaka mabilis. Pero pag kayo lavish na gown, maabot din ng 1 month. Depende sa gagawin. Depende talaga. So, sa dami ng gusto niyang i-attach dun sa gown. Matrabaho masyado, so we have to exert more time. Yes. May tanong pa, affordable daw po ba ang rate nyo o presyong Hollywood? Hindi lang. Affordable, siyempre. Affordable. Napag-uusapan daw po ba? Nakakatawad naman sila. Naman. Siyempre po. Siyempre, generous ang heart ni Sir Olan. Lalo na so, siguro pwede kapag naman sinabi nilang napanood mula sa Pilipinas. Yes. Opo, pagka po galing sa Pilipinas ngayon, nabibigyan daw kayong discount ni Mr. Olan. Ako na nagsabi. Biglang ganun Yun. So, opo, ano po ang inyong maipapayo dun sa mga kabataan ngayon na gustong
sundan ang inyong yapak. Alam nyo, sa totoo lang ngayon, ang dami ko nakikita mga young dis, ang gagaling nila. Ang gagaling nila. Kaya lang siguro dapat, kasi lahat tayo may kanyang-kanyang galing. Alam mo lang dapat, alamin yung tamang diskarte mo kung doing a business dapat talagang daano din. Alam mo yun? May sarili ka, mayroon ka talagang diskarte at saka kasi kung sa creativity ang daming mga creative minds na mga young individuals ngayon. Nakikita ko nga yan, sabi ko itong bata nang nagawa na to, magaling, maganyan. Diba? Ngayon kung gagawa sila ng business, dapat talagang aralin na mabuti kung paano umpisahan, kung paano patatakbuhin kasi ngayon talaga, ang hirap parang tayo nag-uumpisa lahat diba? Nag-uumpisa tayo lahat kung paano yun. So, pero, after pandemic. Talaga, ang galing ni Lord. Andyan siya lahat parati. Always there. Teka, dumating na daw ba kayo sa punto na parang gusto nyo nang sumuko dahil sa mga naging pagsubok sa buhay at sa profession nyo? Opo. Yan, na pandemic, dumating lahat tayo. Parang ganyan, diba? Pero, kung walang pandemic, meron din time na parang ayoko na. Napapagod naman ako. Parang ganon. Pero makita mo, pag may nagpapagawa, parang ayaw mo muna. Pag may magawa, parang gusto ko pa rin. Sige, kasi doon na lang. Passion yun. At saka, ang gantimpala nyo po dyan, pag nakita nyo yung kliyente nyo na tuwang-tuwa na isinuot ang damit nyo. Yes. At talaga naman proud na proud. Pinagmamalaki. Nakataba ng puso. Tapos, kuha ng picture dito, doon. Yes. Post sa Facebook. Yan. Di ba, nakakataba ng puso. Yes. Yun ang pinaka-ano nyo, reward. Yes. Yes. May isa pa lang additional announcement, no? Tomorrow sa Atrium Lobby, merong cocktail dance na fundraising event ng DEP, Philippine DEP Society. At ang chairman nito is no less than the former Presidential Spokesperson cum Press Secretary Attorney Ignacio Toting Muni. Nagkakaubusan na po ng tickets. At ito po ay for a very noble cause for the deaf na tinutulungan nila. Isa yan sa kanilang mga advocacy. So, pwede na po kayong tumawag sa Atrium para magpa-reserve ng inyong mga tickets. Hello po, Secretary Kuya Attorney Toting Buñi. Maraming title. Kita-kita po tayo ron. Alright. Yeah, meron pa atang. Yes, so si po, batiin niyo po yung gusting batiin. It's worldwide, so I'd like to greet my family in Melbourne, Australia, and then mga kamag-anakan ko rin sa US. Tapos yung mga kamag-anak din dito sa Aklan. Tapos yung sila nanay, baka nanonood kayo hello po. Ayun po. Tsaka yung grupo namin, yung One Designers Club, to all the members, hello, andito ako and we need to make another project pa. Yes. Okay. Buenas tardes, Mrs. Teresita Tambunting and Mrs. Annabel Adriano. Okay, na-mention lang ni Sir Olan yung group niya. Sino-sino po ang mga members nito? Okay, si Annalisa Felix, tapos si Dana Santiago, may taga Laguna, si Nikki Hernandez, si Ruel Rivera. And then, kailan niyo po si Ruel? Hindi ko po siya, siguro. Ruel Rivera is a member. Nasa Melbourne pa yata siya ngayon eh. Okay. And then, sino pa ba yung member? Taga Iloco, si Lojay. Kasi mga iba-ibang part, mga kaibigan ko sila eh. Tapos kami yung nag-group-group. May taga Cavite, si Edwin Milliares. And then, sino pa ba ito? Hermie Hernandez from Marikina. So masasabi po na ba nating mga ilang dekada na po kayo sa fashion industry? I started kasi 1996. Pero I worked in Dubai. Mga 26 years na. I worked in Dubai. Pero nag-shop ako dito. Nag-shop ako and then nagpunta ako ng Dubai. Iniwan ako yung shop. Doon bumalik na rin ako ulit. Na-miss you pa rin ang Pilipinas. Maganda pa rin dito sa atin eh. Actually. Iba-iba. Okay. This group that you help organize or form, may home base ba sila rito sa Pilipinas o by online meetings online. Because nasa iba't iba kayong dako ng mundo. Yung iba po may shop. Kimigo, the vice president, may shop siya dito sa may Tandansora. And then si Hermie Hernandez. Hermie Reyes, sorry. And then si Nikki Hernandez, si Joey
May mga shop sila, kamay kawayan bulak. Pero isa, yung isa ata, yung hindi kami kasi nag-meeting ngayon ng sobrang after ng pandemic. Pero yung isa, alam ko umalis eh, bumiyahe ng abroad ulit. Ayun. And so, you're planning one of these days to put together a fundraising event, a passion show? Yes. If you, okay. Sige po. Gusto ko sanang, nananawagan po ako dyan. Yung gusto po, kami pong mga designers from One Designers Club is very much willing to collaborate. Mm-hmm. Yung pong pwedeng gumawa tayo ng project, kung sino po mga meron diyang mga organization. Yes, yes, yes. So we're happy to be with. Especially yung Friends of CCP, led by Mrs. Terry Tambunting. Madalas sila nagpa-fundraising at nag-o-organize ng mga ganyang event. Mm-hmm. Na ang model, sila-sila na rin. Opo, pero dinidesignan sila ng pagkagaganda. Nakapanood tayo noon, si yes. Tay, sa PICC? Yes. Okay. Opo. So, maraming salamat po, Sir Olan Roque, sa inyong precious time. Thank you so much. Sinadya nyo ang aming studio kahit marami kayong tanggap na gawa. This is Lady Eliza saying thank you all so much for your time and active participation. At gusto po naming pasalamatan ang aming mga nakatuwang sa broadcast. Led, of course, by our tech engineer June Aguba, ng aming mga writers, sila Ms. Rashid, Ms. Abby, Ms. Ariam, and, of course, si Ma'am Juday Estrada Larino. Si dear Ma'am Juday, panoodin niyo po ang kanyang programa araw-araw. Sa SOCMED naman po si Ms. Jam. Sa CAs naman po natin, sila Ms. Yasmin, Ms. Mace, and Ms. Micah. And, of course, thank you so much to Mr. Vic De Leon Lima and Chairman D. Edgar A. Cabangon. Susunod na po. Si Ms. Loli Acosta sa kanyang programang Sulong na Bayan. Enjoy God's very best daily because He loves you very, very much. Yes. And this is Robert Rivera saying, don't forget to do good and to share, for it is in so doing that God is well pleased. So until next Monday, para sa isa na naman pong edisyon, abangan ninyo ang Pilipinas ngayon na sa ating business at iba pa segment. Until then, we say, mabuhay ang Pilipinas. God bless you all. The time for your convenience is now 2 p.m. Goodbye!